Ano masasabi mo? Thank you, friend! Ayan. Salamat! Madam. It's DJ. Hello, mga momshies, popshies at mga anakshis. Ayan, welcome back to my channel. And for today's vlog, bibili na po ako, mag-grocery na ako mula dun sa binigay ni Brenda sa akin na, sa mama ko na 5,000. At kasama ko yung aking kapatid, si Janjan. So, mamimili na tayo ngayon. Dito sa Super 8. Tara! Sa mga binili ni Mama, itong mga kandila niya kasi para pag nagnunubi na siya. So, meron tayo. At ito na nga, nakompleto na natin ang ating grocery. Meron na kapilas, yan, 10 kilos. Meron tayong eggs, of course, mga isda,
paborito ni Mother. Dahil sa mga bawang sibuyas, kalamansi. So, isa yung na tayo. Nakapagod na to. Oh, ang dami mo ng stock ulit. Galing yan kay Brenda. Yung mula doon sabi ni kanyang 5,000 sa'yo. Ano masasabi mo? Ay! Imamuan! Ayun! Oh, may pulbo ka na. Ayan! Gusto ko maligo! Ah, ito, tingnan mo tong isa. Ano? Teka. Wow! Ay, yung piyato! Yung kandila mo, andyan na rin. Yan, para sa kanyang pagnunubina. 4, 5. Ayan. 6. Meron kang Gatorade. Okay. Ah, Ilagay mo nga. ano masasabi mo kay Brenda? Thank you, Brad! Ayan. Salamat! Madami kang stocks. May stock na ako ulit. Nakakalungkot kaya tignan yung akin talaga na grocery. Ayan, yung kanyang grocery, cabinet, walang laman. So, ngayon, puno-puno na naman. Happy ka? Yes! Siyempre! Di ba na dyan? Ayan. This is Coke Zero, so no sugar. So meron tayong meat, pang sahog, boneless bangus, hasa-hasa at saka sapsap. Ayan. So I also bought hotdog, tocino. Ayan. Kapag minsan, maisipan lang nila. Ayan. I also have imbutido, 300 dito yung imbutido sa akin. Yung Coke Zero sugar. So, pwede ito sa kanya kasi no sugar. Of course, Yakult, kamatis, kalamansi. Yung bawang sibuyas ready na nandun na rin. So, we also have some gulay, patatas, and the sayote. Mahilig siya mag-isa ng gulay. Yes, kaya naman. Oh, grabe ang init. Maraming salamat, Brenda. At sa lahat po ng mga patuloy na nanonood ng aking mga videos, ng vlogs po ng aming mga Social Climber Squad. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa susunod po. God bless you all. Thank you. Thank you! God bless you all. Bye. Excited na siya.